Pre, Zach, di ito. Zach, tiwala. Inakayaan sa atin. Yan, si Neo, pre, si Neo. Yan, yun nga po, tangina. Admittable yan? Oo, M. M. Ayoko matalo si Adrian pag admittable yung gamit. Ay, bawal. Bakit ka mahilig sa matatanda? Hindi mo matanda yan eh. Game lang. Naghanap ang magandang cost. Ayan yun na same. Wala ba yung ano na lang? Wala ba yung wala na lang talaga? Pwede. Ang galing mo. Ano yan? Yung lasing, di ba? Hindi niya pa dyan, tanya. Drunken Master. Mabagal kumalaw yun eh. Ninja. Pero hindi yan ninja. Hindi ninja yan. Oo. Kaya ka Gago, may buntot ako. Fucking. Drunken Master. Wow. Lasing ka na, tama na. Oo, ito na yan. Bumabay isa na yan ito. Free. Rejected brand blanco. Oh shit, dude. So OP. Tangin na, tumbling ka pa, boy. Hindi ko ng damage na. Drin, natatalo ka? Drin, natatalo ka, Drin. Drin, natatalo ka. Inaasa ka lang, pre. Pre, pinaasa ka lang. Pinakasa ka lang. Alam ko yung nakachamba sa pinasa. Pinasarap lang. Tangin na, nagbe-breakdance, oh. Ninja. Ulo ninja to fucking. Oh shit, dude, stop. Tangin na, hinigaan lang, oh. May guns. Aldrin, wag mo lang pagbigyan, Drin. Wag mo lang pagbigyan. Daya. Pinasarap. Madaya. Sabi niya isang lang, mas bumalatan. Dakong beses mo lang. Ano yung mag-window sa kalaw? Mapaperfect mo ito niya ito. Okay na, Oh mo, Ton. Oh. Nice one. Ano ganun dyan? Yan lang. Yan. Thanks, man. Sakit. Uy, iniikutan ka lang din, oh. So pro. Wala na, ginawa ka lang. Ayun naman, Pre, tanggalin mo na. Pre, tanggalin mo na. Galing. Nice. Sorry po. Tingnan nyo ha. Ikawan mo yung pre. Diba sa braso na ako. Uy. Saan yung X na ito, Jerry? Ha? Launcher ko muna. Oo. Hindi yan. X. Back. DLC yan, pre. What the fuck? Ayun. Ito. Ay, wait. Strong! Ito. Ano naman? Gago ko, wala kasi ka makatawa. Ano pa, nasa-sudden death ko ako. Pre, tuto na yan. Mananalo ka na, pre. Last talaga yung tanyada. Tanyada? Di na mata. Oh, ito. Ina, head mo to. Easy game. Easy game lang, oh. Easy game.
Hindi na naman tatayo yun. Oh! One per... Oh! Easy game. Nakabawi. Easy game! Ano? Siraya, pre. Relax. Pre, ikaw yun? Yung may beard. Yan. Pre, ikaw yan. Ganyan. Neo. Baba. Triangle. Tangina. Oh my God, dude! That's right. Pasok nga doon. Pero matatalo ka kay Neo. Ay, tangina. Uy, gagi. Nag-flex gusto niya ito. May tiger, oh. Pero may tiger. Kay Neo. Oo. Tangina, sinisipa ka lang, oh. Oo. Oo. Katinong damage. Yay! So close. Kaya nga pa. Hindi mo na ako ilubin. Ay, tangina. Parang bug lang eh. Oh. Oh. Sakit ng harap ko. Wala pala ito eh. Gala natalo na sa... First time ko na natalo ka pa. Pre, palusot mo siya doon, promise. Palusutin mo doon sa ano. Palusotin mo doon. Ay, gusto mo yung tiger. Oo, promise. Pwede mo siya palusotin dyan, pre, promise. Puta. Abang mo po. Ang galawang din yata talaga eh. Nagamit yung laki eh. Strategy yun. Pre, paano ka natalo yun yung open ng araw? Sinabi mo madumi yung ulo nito yata. Pre, tapunin mo. May damage yung tiger. Ang daming tiger, oh. Ginagawa mo, pre? Partida daw eh. Yun, no? Malaki ka pala eh. Ikaw ba yun? Kamukha mo daw pre. Natatalo. Ayun na. Bro, marami to. Pre, si Joey yan, pre. Again na. Si Joey lang eh. Tatanggalin ko lang to. Sorry. Again na. Change character. Ba't ba siya lang nag-control di ako? Sige. Tingnan mo. Random. Gusto ko random. Ayoko na yan. Ayoko. Yan, pre. Kanyada. Paano mag-back? Ayoko na yan. Kanyada ba yung malaki? Ano yung charger play? Kung gaga Naruto. Naruto. Uy, wag. Okay. Oh, random. Partida random daw. Mamas Joey. Puntalo. Oh, tangina, pre. Tama sa tawag pala umiyak. We'll see. Puta, ang tawag. Ah, ninja rin. Pagalingan ng ninja yan, pre, oh. Oh! Galing lang din siya. Aso na zang mo, boy. 2 weeks. Kasi galing sa kanyada. Buto ka lang, gago. Butukan ko, pre. Puta, hindi wow. Puta, hindi wow. Pre, huwag ka magalit. Sa wall. Oh! Puta, hindi wow. Ako natatama. Hindi na akong tutuwa. Tangin ng dodge yan, oh. Red Focus. Kabla. Ano sa kabla? Pre, natatalo ka ni Joey. Yung sabi ko na.
Puta naman. Hindi pa yan. Pero natatalo ka ni Joey. Natalo ka ni Joey, pre. Aldrin na yun natin yan. Ay, hindi ako yan. Oo na. Goro ako yung ginawa niyo eh. Mukha gago, sakit. Galit na guys, Tanyado. Ano? So much rage. Meron nga. Ayan o, black. Ooh! Pero natalo ka ni Joey. Tandaan mo yun, pre. Mamiyak eh. Siyempre na Tanyada. Saan pala kayo sa one ano? One win na. Ayun na kanina. Talon. May nakasakay nga eh. May kaibigan no. Nakakabit kay Tanyada. Agwa. Ano yun? Ayun no, nakakabit nga. May best friend si Tanyada dyan. Ayun no. Nakasabit nga sa kanya. Ano yung nakakabit sa likod niya? Makikita mo mamaya. Baby. Best friend. Oo, ano may nakakabit sa likod niya? Ano yung nakakabit sa likod niya? Gamitin mo parang pass. Ito atake sa'yo, tumatagos yun. Lipad ka. Ayun, lipad. Bawat yun. Yun yung ano yung Wag na mawawala tayo. Nice one. Paano ba palabas yung espada nito? Sayang eh. Decoration yung espada mo. Kasi pangampas mo yung kaibigan mo. Okay. Ikaw next, Ryan. Yun. Ryan na next oh. Ryan next, oh. Tangin na. Makabla ko. Nadadawat ka lagi yan. Tangin na, pre. Hindi na pablakan doon. Yung ano? Tangin na. Ryan si Ryan. Bigyan mo kay Ryan. Ryan na. Paano mga raya? Pakita. Patabi ng mga Raya. Ang tapos sa akin, control. Ryan din. Ito yung Sa pack. atake. Ito, sipa, ito yung block. Try muna natin yung intro. Ano to? Grab? Grab. Pili ako ng character. Try. Pili yung pampili. Oh, Oo, nice, nice, Ah, nice. partida raw. Pero wala ka namang kilalang gamit din sa akin. Isa ka na lang. Puro ka muna, try muna natin. Ito ba? O ito. Ito. Kahit ano. Uy, nice one. Nice one, Ryan. Nice one. Nice Raya. Gagamitan ng espada yan. Square, square. Circle. Gets? Wag layo. Gets na? Oh, grabe, Tanyada. Oh, wala ka pala eh. First time ni Ryan, pre. First time ni First time ko Ryan. rin this week. Ayun, dumi na nyo. She's so dirty. Mamaya, papawisin yan. She's so dirty. Kami wave! Oh! Pre-mash mo lang yan, promise. Tangina, first time ni Ryo. Oh, she's so dirty. Tangina, Tanyada. Paano pa tumayo? Tayo! Hoy, ano yun? Bago naging dalawa siya sa yung isa. Pagod pala yun.
Ganun yung mag-block puta. Oh! Kaya huwag mo kaming pahiyain. Uy, Puta, ano yun? tayo na nag-charge. Opal mo ako. Oh, comeback. Oh. Raya, talunin mo Raya. Tuloy mo rin nga. Huwag mo kasi pagbigyan, pinagbibigyan mo eh. Oo, tangin na, provide ka pa nun. Oo. Ba't bawal tumalon? Dami G! Oo, puta na wala ako. Ninja yan, pre. Paano hindi sumawala? Oh! Bawas yun. Oo. Alam mo, nakasita niya ito. Oh! Hoy! Ano yun? Tangin na. Gawin niyo yun. Puta. Yan, salita ka muna. Nangyari. Nangyari yun, Raya. Nangyari, Raya. Super gago. Lakas ni Raya. Lakas ni Riot, tangin na. Ken Raya yung end. There's only for one time. One time is One time only. is only. Tangin na, tangin na. Oh, isa pa daw. Kinakaba si Tayado. Oh! First time ni Ryan. Ay, ginawa ka ng punching bag. Yun na yun. Ginawa ka ng punching bag, pre. Buhayin, Raya. Ano ginawa mo, Raya? Nag-grab ata talaga yun. Uy, ano pinipindot mo? Lahat. Left ka. Ay, right. M. What the fuck, man? Left. Ka. Left ka, tangi. Go. Baka bumili. Ay, gusto mo yung... Ay, hindi. Oh yeah! Ang bading. Ang bading. Uy, puta, tanggalin mo. Yan. Kaya naman yun, di mo bala.